Kamusta nga pala kayo dyan mga besh? Ako na naman nga pala ito, si Banong TV. Everyday happy. So ngayon ay tuturuan ko kayo ng mga Pangasinan words. Pero bago natin umpisahan, may isa-shoutout lang ako na dalawang tao. Ang unang isa-shoutout ko ay si Mel Jovellanos. Si Mel Jovellanos ang sumulat ng librong ito, ang Pangasinan English Dictionary. Ayan, siya ang sumulat ito. Shoutout sa'yo, Mel Jovellanos. At ang pangalawa ay si Brent Coronado, taga Bantayan, Mangaldan. Siya ang nagbigay sa akin ng Pangasinan Dictionary na to para meron tayong reference. So, let's go! So, ang unang word na ituturo ko sa inyo ay binulbol. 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 Sa Pangasinan, ang binulbol ay rice porridge or lugaw. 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 Alam niyo naman na essential dito sa Pangasinan ang binulbol. Dahil maraming kumakain nito at napakasarap ng binulbol dito sa Pangasinan, lalo na pag mainit. Kaya dito sa Pangasinan, mas masarap ang binulbol pag may itlog. Ang next Pangasinan word na ituturo ko sa inyo ay titi. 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 Or to fry. Or pagprito. Ayan. Kaya dito sa Pangasinan, huwag mong iiwanan yung tinititi mo. Baka magkasunog. So, ang next Pangasinan word natin ay kiki. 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 Ang kiki dito sa Pangasinan ay kiliti. Kiliti. Wag dyan. May kiki ako dyan. Wag nga, nakikiki ako eh. Kaya dito sa Pangasinan, kapag kiniki mo ang isang tao, baka masapak ka niya. So, ang next word na tuturo ko sa inyo ay mabayag. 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 Ang mabayag dito sa Pangasinan ay slow or matagal. Kaya dito sa Pangasinan, mas mabayag ang mga babae kesa sa mga lalaki. Hoy, bilisan mo ang kumilos, ang bayag-bayag mo naman! Ang next word na ituturo ko sa inyo ay antutan. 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 Ang antutan dito sa Pangasinan ay ano yan? Ano yan? Ano yan? What's that? Or ano yan? Kaya dito sa Pangasinan, kapag sinabihan ka ng antutan, ang ibig sabihin nun ay ano yan? Miss, antutan? Ang next word na ituturo ko sa inyo ay utot, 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 utot. Ang ibig sabihin ng utot dito sa Pangasinan ay daga, daga. Kaya dito sa Pangasinan, nakikita ang mga utot dito. Ang mga utot dito sa Pangasinan ay gumagapang. Gumagapang sa inyong mga bahay. Yan ay utot. Ang ibig sabihin nun ay daga. Next word is magana. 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 Ang ibig sabihin ng magana dito sa Pangasinan ay maganda. Maganda. Kaya kapag sinabihan ka ng magana dito sa Pangasinan, hindi ka namamaga o hindi ka mukhang namamaga. Ang ibig sabihin nun ay maganda ka. Magana ka. Uy, tignan mo yung mukha mo. Magana. Next word, wala. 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 Ang wala dito sa Pangasinan ay meron. Meron. Pabili nga po, meron po kayong soft drinks. Wala. Wala. Ano pong wala? Wala o meron? Wala. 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 Tandaan nyo na, ang wala dito sa Pangasinan ay meron. Ang next word na ituturo ko sa inyo ay sel-sel. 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 Ang sel-sel dito sa Pangasinan ay light up or sindihan. Uy, sindihan mo na yan. Sindihan mo na yung kandila mo. Silsilin mo na yung kandila mo. Ang next word na ituturo ko sa inyo ay baliw. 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 Ang ibig sabihin ng baliw dito sa Pangasinan ay to get across or tatawid. Kaya pag sinabing baliw ka na dito sa Pangasinan ay tumawid ka na. Yun ang ibig sabihin. Mag-ingat lang po tayo. Kaya dito sa Pangasinan, madaming bumabaliw. Next word is sira. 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 Ang ibig sabihin nun ay fish or menu or ulam. Uy, anong sira mo? Bigyan mo nga ako ng sira mo. Ang
Ang ibig sabihin nun ay bigyan mo ko ng ulam mo. Ang next Pangasinan word na ituturo ko sa inyo ay syupa. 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 Ang ibig sabihin ng syupa dito sa Pangasinan ay who or sino. Pag sinabihan ka syupa ka, ang ibig sabihin nun ay sino ka. Hoy, syupa ka. So, ang last word na ituturo ko sa inyo ay pek. Ops, hindi bastos yan dahil ang pek dito sa Pangasinan ay palo. Ang pagbasa sa word na yan ay pek dahil ang pagbasa ng letter E dito sa Pangasinan ay kaya pek. Kaya kapag nakakita ka ng pek dito sa Pangasinan ay tumakbo ka na dahil siguradong masakit yon. Maliit man o malaki na pek, masakit yon. So, yun lang po muna ang mga Pangasinan words na ituturo ko sa inyo. So, pag natuwa kayo sa aking video, please like, comment, share, and follow. Road to 100k followers na po tayo mga besh. At sana mag-comment kayo ng mga Pangasinan words. At para ma-shoutout ko na din kayo sa next video ko. So, yun lang. At laging tatandaan basta kay Banong TV. Everyday happy.